Magandang araw sa inyong lahat. Kayo ay nakatutok sa 1PH. Kung sa ating himayin ang mga batas na dapat ninyong malaman bago ang demandahan. Ako po ang inyong kapatid, Atty. Te. Sorry. Chi, nakamute ka yata. Oh, why is that? Ayun. Narinig kita. Kanina, nakamute ka ata. Welcome natin silang lahat sa ating programang Usapang Kapa-Ted. Yes. Live tayo sa Signal TV Channel 1, pati na rin po sa 1PH Facebook page at sa YouTube channel. Kaya sana makisali na kayo lahat sa usapan. Pag-usapan naman natin, Atty. Ted, itong naging first week ng GCQ, kumusta naman ang lagay? Ako pareho lang kasi hindi pa rin ako lumabas eh. I stayed at home. Ginagawa ko pa rin yung dati kong gawain other than to make short grocery runs, buy medicine. But otherwise, dito ko pa rin ginagawa sa bahay yung trabaho ko. So, hindi pa rin ako lumalabas. Okay, so hindi rin ako lumabas kasi parang mas inisip ko na mas maraming tao ang dadagsa sa lahat ng bilang mas maluwag-luwag na ngayon. Batay sa nakita ko sa news, mukhang totoo yun. So, ang balita sa mga ibang pumasok na, nahirapan sila sa pag-commute. Mm-hmm. Medyo natagalan yung mga paghihintay nila, yung pila. Oo, kasi hindi available yung jeeps, no, at hindi rin available yung mga ibang bus, I think. And I think mostly ang available lang is MRT, LRT. So, mahirap na yun. And then, so may mga nababalitaan din ako na naglakad ng malayo at matagal para lang umabot dun sa pupuntahan nila, yung trabaho nila. So, at bukod pa doon, Atty. Ted, ang mga sinishare sa akin ng ibang mga kakilalang pumasok na nag-commute, pag uwi nila sa bahay, ibang-iba yung pakiramdam nila. Parang they feel weak and very dizzy, iba nauseous. And siguro tama yung mga nababasa ko din na yung pagsusuot ng maskara, may effect din talaga sa'yo, no? Yung sa paghinga mo kasi. Limitado rin ang paghinga mo. Tapos, I guess, hinihinga mo kasi is like, alam mo yun, hindi na fresh air, di ba? Oo, so parang nakakulub ka doon. So parang ang dami sa kanila, pare-pareho yung comments nila na pag-uwi, parang plakda sila. They were so weak, they were so dizzy, ganon. So ako nga kahapon sinilip ko ang labas. May importante lang akong kailangan puntahan. Ang magandang balita naman, nag-iingat naman yung mga tao na at least nakita ko doon sa lugar na yun. Sa isang bentahan ng appliances. Okay. Tama yun kasi yung pag-wear ng mask, ano, importante talaga. Pero mahirap siya talaga if you pag suot mo siya na matagal, napakahirap. Ako nga naglalakad sa labas ng bahay, no, magpapaaraw. 30-minute walk around, medyo hirap ka ng huminga kasi dahil nga sabi mo nga hindi fresh air yung kahit na sarili mong hininga yon. Hindi pa rin fresh air, di ba? So, it has to get used to that. Hindi advisable nga. Sabi nga, marami kasi ako na binabasa. Iba is sinasabi, it's not advisable to exert so much energy or, jog or run with a mask because it's not really good. So, kung maglalakad lang siguro ako, tinry ko lang maglakad pero nahirapan pa rin ako. Yeah. Meron tayong babatiin sa Facebook. Fez Salomon, good morning, watching from Singapore. Good morning, I hope you're well in Singapore. Meron din from Guam, yes. So, talaga? Global and borderless tayo ngayon because of technology, no? But also sometimes there are technical difficulties. Yes, and that's a problem with live. That's a problem with live and working from home. Alam ko naman kanina na wala pala akong mic. Yun na nga. It never happened. Yeah. You were reading my lips pala. Akala ko naman, sabi ko, may delay ba? Oo.
Ano pag-uusapan natin today? Ang topic natin sa umagang ito ay isang importanteng topic, no, at medyo siguro maselan din at na napapanahon. In fact, medyo matagal na natin gustong gawin din ito, hindi lang nagkaroon ng pagkakataon, ano, pero masaya ako na nagkaroon tayo ng pagkakataon ngayong umaga pag-usapan ito. Pag-usapan natin ang violence against women and children na pumoprotekta sa mga kababaihan at mga batas ng Pilipinas mula sa sexual abuse, no? Meron tayong dalawang inimbita na eksperto, isang abogado at isang doktor, medical doctor, no? Both of them are experienced in this field, no? Dahil ayon sa datos ng PNP, no, there are 62 cases of rape na na-report mula March 17 hanggang May 23. So ito yung panahon ng lockdown, no? At humigit kumulang walong tao kada araw on the average ang may report na nare-rape nung panahon ng lockdown. So yun yung pag-usapan natin ngayong umaga, and siguro mamaya pakilala natin yung ating dalawang bisita. Okay, pero bago natin pag-usapan yan, Atty. Ted, balikan natin ang ilang mga balita sa linggong ito. Mahabang pila ng kotse at mga commuter ang sumalubong sa mga nagbabalik opisina sa unang araw ng General Community Quarantine sa Metro Manila. Kaakibat ng GCQ ang pagbabalik ng piling uri ng transportasyon. Maging ang trabaho sa ilang sektor matapos ang 2 buwang mahigit na lockdown na ipinataw para mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Inabot ng 2 oras ang paghihintay ng ilang commuter sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. Aabot sa 300 bus lang ang pinayagang pumasada sa unang araw ng General Community Quarantine or GCQ, at dahil dito, marami ang napilitang maglakad makapasok lamang sa kanilang trabaho. Mabagal din ang usad ng mga sasakyan sa EDSA. Mahaba ang pila ng mga train station dahil sa mahigpit nilang ipinapatupad ang physical distancing sa mga istasyon. Samantala, simula Lunes, June 8, ipapatupad ng MMDA ang Modified Number Coding Scheme na inoprubahan ng Metro Manila Council. Base sa MMDA Regulation 2020-001 Series of 2020, ang mga automatic na exempted sa Traffic Reducing Scheme ay ang mga pribadong sasakyan na may 2 o higit pang sakay, pawang nakasuot ng mask at inoobserbahan ang physical distancing. Gayun din ang mga sasakyan na minamaneho ng medical personnel at mga authorized person outside residence o APOR na kilala ng Interagency Task Force IATF. Maging ang mga operator ng Transport Network Vehicle Service o TNVS ay exempted pa rin po at kinakailangan lang na may signage sila na patunay na kanilang operasyon. Samantala, lusot na sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang Anti-Terrorism Bill sa botong 173 na affirmative, 31 negative at 29 na abstention. Pinagtibay sa Kamara ang House Bill 6875 o ang New Anti-Terror Bill na amyenda sa Human Security Act of 2007 upang palakasin pa ang ngipin ng batas kontra sa terorismo. Sa ilalim ng panukala, paparusahan ang sinumang magmungkahi, mag-udyok, makipagsabwatan at makibahagi sa pagpaplano, training at pangangasiwa sa isang terrorist act. Gayun din ang mga magbibigay ng suporta sa mga terorista at recruiters ng isang terrorist organization. Una nang sinetripikahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang anti-terror bill bilang urgent upang maprotektahan ang pambansang seguridad at kapakanan ng publiko, kaya minadali ng mga mambabatas ang pagpasa nito. Nasa 200 kabataan, mga kapatid, guro at manggagawa ang nagsasagawa ng kilos protesta sa UP Diliman para maibasura ang House Bill 6875. Dagdag ng grupo, mas mainam na unahin ng gobyerno ang libreng mass testing kontra COVID-19 kesa pag-aksayahan ng oras ang paglabag sa karapatang pantao. Samantala, pinababawi ng ilang kongresista sa Kamara ang approval nito sa kontrobersyal na anti-terrorism bill isang araw matapos ito aprobahan ng mababang kapulungan. Ayon sa records ng Kamara, 15 po ang umatras sa pagka-co-author. Itinanggi naman ni Deputy Speaker Loren Legarda na co-author siya ng panukalang batas at para sa ibang kumontra, hindi katanggap-tanggap na basta na lamang kinopya ng Kamara ang bersyon ng Senado na Pebrero pa nila ipinasa.
At yan po ang mga balita sa linggong ito. Tulad ng nasabi namin kanina, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang violence against women and children. So ano nga ba ang napapaloob sa batas na ito? Yan ay ipapaliwanag sa atin ni Atty. Ted sa ating segment na Ano Kamote? Salamat, Chi. At ngunit ang pag-usapan natin ngayong umaga yung binalita mo kanina, no? Yung pagpasa ng mga amyenda sa Anti-Terrorism Bill or Human Security Act. Halos tiyak na nga ang pag-amyenda sa Human Security Act of 2007 kung saan pinaparusahan ang krimen ng terorismo. Dahil sinertipikahan na urgent na Pangulo at nagkaroon na ng pagsang-ayon sa Senado at ng Kamara, ito ay malamang na pipirmahan na ng Presidente. Ano ang kahalagahan ng mga amyenda sa Human Security Act at ano ang mga panganib sa batas na ito? Una, dahil sa mga amyenda, naging higit na babagis ang batas. Higit na binigyang lakas ang Anti-Terrorism Council na binubuo ng mga miyembro ng gabinete at isa sa kapangyarihan na ginawad sa ATC or Anti-Terrorism Council ay ang pagtukoy sa nag-iisa o grupo ng mga mamamayan, organisasyon o asosasyon, lokal o banyaga bilang mga terorista, batay lamang sa napakababang batayan ng probable cause. Ang batayan ng probable cause ay mas mataas lamang sa batayan ng hinala. Pangalawa, tinanggal ang parusa na dating ginagawad laban sa mga pulis na nang-aaresto ng walang basehan. Ito ay natatanging proteksyon laban sa pang-aabuso na nasa batas dati. Dito sa bagong panukalang batas ay tinatanggal na ito. Pangatlo, maaaring damputin ng mga pulis ang sinumang hinihinalaan na gumagawa ng mga gawain na sinasakupan ng terorismo nang walang kautusan galing sa korte at ang pagkakulong sa higit na 14 na araw. Sa ilalim ng saligang batas, matatandaan natin, tanging ang huwes lamang ang maaaring mag-utos ng pag-aaresto at sa kasalukuyang batas, maaari lamang idetene ang isang inaresto ng hanggang 3 araw. Pang-apat, hindi malinaw ang definisyon ng krimen ng terorismo sa ilalim ng panukalang batas. Lubhang malawak ang nakasaad sa batas na maaring sakupin ang mga pangkaraniwang gawain ng mga mamamayan. Panglima, may panganib ang batas sa karapatan sa malayang pamamahayag at paglalathala. Pinaparusahan ng bagong batas ang mga pahayag na tila nag-uudyok na gumawa ng mga pananakot. Maaring sumakop dito yung ginagawa ng mga kasama natin sa media at maaaring sakupin din ito yung mga ordinaryong gawain ng mga mamamayan. 5 lamang ito sa napakaraming panganib na dulot ng bagong batas na ito. Mahirap maunawaan kung bakit sa gitna ng panganib at pangambang dulot ng COVID-19 at sa paghihirap na dulot ng patuloy na quarantine ay tila nagkukumahog yata ang Kongreso na ipasa ang isang batas tungkol sa terorismo at hindi ang ibang batas na mas direktang makakatulong sa naghihirap na mamamayan. Mahirap na bigyan ng puwang ng pag-unawa ang Kongreso na may magandang dahilan sila sa pagmamadaling amyendahin ang batas sa terorismo sa halip na magpasa ng mga batas ng mga ngalaga at titiyak sa mas maayos na buhay ng mga Pilipino. Ngayon po, para talakayin ang ating topic for this week, no? Ang anti-violence against women and their children or VAUC, makakasama po natin ang isang kasamahan ko sa UP College of Law, isang kasamahan ko rin sa Free Legal Assistance Group, so Professor Leo Battad ng UP College of Law. Leo, magandang umaga sa iyo. Yes, Prof. Te. Hi, magandang umaga. Kasama natin si Chi Bocobo. Hello po, Prof. Magandang umaga sa lahat. Magandang umaga, Chi. Ayan po. Salamat po dahil kailangan nating pag-usapan ito at kayo po ang napili nating mag-explain ito pong VAUC law. So, siguro, Chi, very quickly, ikaw. Yes. Ikaw yung ating law student dito. Oo nga. So doon ako sa basic
muna po, ano po, can you give us a very short explanation nitong VAUSI law? Itong VAUSI, ito yung mga violence o karahasan. Pwedeng isang beses lang mangyari o pwedeng maraming beses mangyari ng karahasan laban sa mga dating asawa o dating meron tayong karelasyon. Pero syempre, ang usapin ng violence ito po pwedeng iba't ibang uri. No? Pwedeng physical, pwede ring sexual, pwedeng psychological, at saka pwede ring yung sinasabing economic abuse. No? At saka ito, kaya ito nangyayari, syempre alam naman natin na ang mga lalaki masyadong privilege yan sa lipunan eh. No? So gusto nila sa kanila lahat nabibigay yung mga magagandang bagay, pagsisilbihan mo sila, ganyan. At pagka hindi nabibigay sa kanila, ay sinasaktan nila ang mga kababaihan. So ito, ang pagtrato nila ay yung kawalan ng equality o pagkapantay-pantay sa kasarian. Tinitignan nila na ang mga babae at syempre yung mga bata na subordinate lang at dahil dito ay kayang-kaya nilang gawaan ng karahasan. So yan ang suma total ng VAUSI, Violence Against Women and Their Children. Leo, yung kanina may binanggit ka na economic aspects of VAUSI, no? Anong halimbawa nito? Halimbawa yung hindi pagbigay ng suporta. Kasama po ito, di ba? Kasama yung hindi pagbigay ng suporta, withdrawal of financial support. Kasama din yung hindi nagbibigay, antimano, no, ng support. So kasama yan sa sinasabi nating economic neglect. Okay, so part yan ng economic abuse. Yung mga numbers po na nababasa, sinasabi nila na hindi porket bumaba ang bilang ng mga reports tungkol sa abuses ng VAUSI law ay hindi nangangahulugang bumaba ito. Kung hindi, nakakabahala pa nga dahil sa quarantine, baka raw mas kaunti ang nakakapagsumbong o nakakapag-report na merong po mga pang-aabusong nangyari sa kanila. So ano po yung mga remedies sa tingin nyo dun sa mga inaabuso po during the quarantine? Alam mo, kahit siguro hindi sila pwedeng makalabas para magsumbong, syempre nasa age na tayo ng social media, marami namang paraan kasi kung merong nangyayaring karahasan sa kapaligiran natin, pwede naman nilang i-video yon, pagkatapos ay i-upload, o kaya naman pwede naman silang tumawag, no? So kung wala silang cellphone, pwede naman siguro sa kapitbahay nila meron silang cellphone. Ang bottom line doon, gusto ba nilang magsampa? Kasi kadalasan ang problema sa violence yung karahasan na ganyan, no, yung kahandaan din kasi nung asawa o dating may karelasyon siya at may anak siya, kuminsan urong-sulong sila. Kaya pagka may mga, halimbawa, gustong magsampa ng kaso, katulad nung naging director din ako ng OLA, alam din niya ni Prof. Ted, kasi naging director din siya ng OLA, pupunta sila doon at gusto daw nilang magsampa ng kaso, pero at the end of the day, umaatras sila. So siguro yung muna yung buuin nila sa sarili. Pagkatapos yan, social media, napakayaman na yan eh. Maraming paraan para magsumbong at may mga hotline naman ang mga pulis at saka DSWD. Pwede rin Google yan. Leo, magandang puntong yung sinabi mo, no? Kasi nga yung kahandaan nung complainant dun sa, let's say, violence against the woman or yung anak niya, no? Or pareho, no? Merong tinatawag na konsepto sa batas. Alam mo ito, pero sana pwede mo ipaliwanag sa mga nakikinig sa atin yung tinatawag na battered woman syndrome. No? Ito ba ay nagiging factor dito sa, lalo na halimbawa sa konteksto ng lockdown, no? Kumbaga napipilitan na magsama yung dalawa eh. Kasi yung abused woman or the abused child at yung abuser, no? Dahil sa hindi pwedeng lumabas, hindi makalaya, no? So ito ba ay nagiging factor doon sa sinasabi mo na di umano ay urong-sulong or biglang nawawalan interest na i-pursue kahit na totoo yung nangyari sa kanya?
Ano Oo. ba yung battered woman syndrome at paano to nagiging hadlang halimbawa dito sa mga ganitong prosecution? Oo, yung battered woman syndrome kasi, ito ay yung isang pattern ng parang psychological, behavioral na simptomas ng isang tao na dumaan sa patuloy na pambubugbog o patuloy na karanasan ng karahasan sa kanya. So ang nangyayari, parang nagkakaroon na siya ng victim blaming, kasalanan ko to. So nandoon yung sa consciousness niya yun na para bagang kasalanan niya ito, deserve ko ito. At kumisan parang hindi na siya masyadong capable na dumisisyon kung ano ang dapat gawin. No? At saka alam naman natin, ang battered woman syndrome, kasi ang karahasan dumadaan yan sa cycle of violence. No? So lalo na dun sa usapin kasi ng unang-una, nag-aaway sila, nagkakairian, nagagalit sila sa isa't isa, so nagte-tension building. Pagkatapos niyan, mamaya ay nagkasakitan na sila. Tapos kung sa pangatlong phase, parang remorseful na, tapos sasabihin ng babae, ay total, isang beses niya lang naman ginawa. Tapos mamaya, naging dalawa, naging tatlo, naging apat. Pero pagdating sa fourth phase kasi, may honeymoon na naman dyan. Kasi yung kasing sa third phase, ang tao na gumawa ng karahasan, ando dun siya sa sitwasyon na magre-remorse. Sorry, honey, hindi ko sinasadya, kaya lang madami akong problema, etc. etc. At pagka nagsabi siya, liligawan niya na naman yung asawa niya, susuyuin. So nagpunta tayo sa fourth stage ng tinatawag nating honeymoon stage. So paulit-ulit yan, paulit-ulit. So nagkakaroon tuloy siya ng syndrome ng behavioral symptom ng, alam mo, makikita mo rin sa kanya yung parang natatakot siya na magsumbong, kasama na yon doon sa sinasabi natin mga syndrome na behavioral syndrome sa babae. Kaya tuloy, isa yan sa mga balakid. Yung isang balakid kasi is yung mga anak. So, experience namin, pag nagsampa, gagamitin ng ama yung mga anak, minsan tatawagan, sabihin, gusto nyo ba na ang tatay nyo ay makukulong, etc. etc. So, syempre, kinausap na naman yung nanay nila, iniiyakan na naman nila yung nanay nila, yung nanay, aatras na naman. So, yun yung mga sitwasyon ng ano, at pagka paulit-ulit yan, na binubugbog, yan yung tinatawag natin battered woman syndrome. May mga reports din po tayo na nakakalungkot na nabasa lately tungkol sa sarili nilang mga ina, parang ang nagpapain pa sa kanila o parang yung sariling nanay ang nagko-cause nito sa mga anak. Hindi ba, Atty. Ted, may isang nahuli or na may kaso na parang child trafficking, pero involved her very own children. So, ano naman pong syndrome yung ganon na nagagawa nila na ang sarili nila talagang anak ay yung mismo nilang ipapain para dito sa mga taong ito? Actually, magandang tanong yan, Chi. Bago sagutin ni Leo. Kasi under the condition of pandemic, at sabi mo nga kanina, Leo, yung social media. So, most of the time, we communicate in the internet, Pero ito rin yung pumapasok na bagong, hindi man phenomenon, pero bagong point for concern, no ba, yung in-exploit yung mga anak, halimbawa, at pumapasok doon sa usapin ng online sexual exploitation of children, for example, na minsan nga, katulad ng sinabi ni Chi, minsan yung mga magulang mismo o pati yung ina. So, paano nga bang doon? Paano nga bang mga remedyo natin doon? Well, unang-una muna doon sa vowsy, pwede rin mangyari yan no? Na mismo yung magulang, lalo na siyempre kasi dito, ang vowsy, ang perpetrator dito lalaki, no? Pwede pinapagawa niya ng sexual activity o sexual act yung anak niya o yung asawa niya, yan, bawal din yan, no? Kahit na sabihin natin na hindi ito rape, kahit na hindi mo ginawita ng violence, although siyempre ang prescriptive penalty niyan ay 10 years. Ngayon yung sinasabi na pinapagawa nila na sexual activity, yung mga sinasabi natin cybercrime sa TV, ay sa paggamit ng computer. Oo, sinabi nila na tumataas daw, lalo na ngayon. Siyempre, ang katwiran nila
hindi naman sila nahahawakan kailangan namin ng pera. So kaya napilitan kaming gawin ito. So kung ano ba ang pwedeng dapat gawin, siguro bottom line kasi dapat ma-educate natin yung mga magulang na ito ay bawal sa batas. Ikalawa, siguro masagot din natin yung livelihood nila yung kasi ngayon sa COVID, yung social net yung social net natin, hindi sila nabibigyan siguro ng sapat din na attention, no, in terms of yung mga pagkain. So maraming may mga ilan na kumakapit sa patalim. Hindi sa sinasabi nating tama ito. Pero may mga ganyang taong nakakapag-isip na gumawa ng ganyan, kaya siguro ito ay holistic dapat ang pagtingin natin sa pag-solve, no? Kasi ito hindi lang simpleng legal, kasi madali yung dapat i-report natin. No, kung ikaw ay concerned citizens at sa palagay mo may nangyayaring ganyan, kahit hindi magsumbong ng mga magulang, tayo na rin mismo because it's a public crime. So magsumbong tayo sa pulis, i-upload natin yung nangyayari, at tapos tumawag tayo sa DSWD hotline o sa PNP. Pero malaking bagay din dito talaga yung edukasyon. No? Dapat ma-inform din sila kaugnay dyan. Kasi, at saka yun nga, yung sabi ko holistic, kasi yung livelihood nandiyan tayo sa gutom na sila. So ito, kumakapit talaga, may mga ilang tao kumakapit talaga sa patalim. At sa tingin nila, safe ito. Kasi hindi nila sila nahawakan maggagawa na ng mga sexual activity yung mga anak namin dito sa harap, kikita na kami. So ano naman masama doon? So nagagawa nila ng rationalization. Nabibigyan nila ng dahilan. So, sabot-sari yung problema dyan. So, masalimuot pala, Prof, no? Parang hindi lang siya yung isang problema, no? Oo. Ang daming nangyayari. In fact, bukod sa legal, batay dun sa sinabi ni Leo kanina, mukhang minsan yung unang remedyo baka hindi pa legal Di ba? Kasi mukhang kung may problema sa pamilya, kaya umaabot dun sa usapin na binubugbog yung asawa, ginugulpi yung anak, no? Baka yung legal, no, hindi pa yun yung unang remedyo. Kasi baka yung unang remedyo una tutulungan, may intervention dapat na tanggalin sila dun sa sitwasyon at tulungan, no? Buuin yung relationship. Kasi nga kung halimbawa, maganda yung halimbawa na binigay ni Prof. Leo na ginagamit yung anak, pinapain yung anak na pinapagilty yung nanay, no, yung asawa, kung para hindi siya magdemanda, no, halimbawa, no. Pag ganun po ba, ano ba yung role ng non-legal actors dito sa usapin na ganito? Kasi abogado tayong pareho, so siyempre ang iniisip kaagad mag-file ng kaso, no? Pero ito ba ay ano bang kahalagahan ng non-legal actors dito sa sitwasyon na ganito? Importante kasi yan, halimbawa noon, pagka may mga kaso ng vowsy, madaling magsampa ng kaso sa titulang, no? Kung may mga statements, etc. Pero ang bottom line, kailangan handa sila. So kailangan nila ng psychosocial intervention. Counseling is very important. Mapaunawa sa kanila na ito ay hindi nila kasalanan. Kasi kahit na anong dahilan, walang dahilan para gumawa ng karahasan. Tapos, kailangan din hindi lang psychosocial intervention, kailangan din siyempre ang isipin niya, lalo na kung economically dependent siya. Paano ko bubuhayin ang mga anak ko? No? Lalo na nag-aaral sila. Kasi nakahawak ako ng isang ganyang kaso na ang sinasabi niya, paano po yung pagpapaaral, sino ang susuporta. So ang importante din dito yung financial intervention. So livelihood, o kaya, in other words, how to get her back to her feet nang kahit na wala yung asawa. At kung handa na siya doon, buo na yung loob niya, at pati yung mga anak, ang counseling dito hindi lang sa nanay, kundi sa mga anak para maunawaan nila kung ano talaga yung nangyayari. Kung buo na yung loob nila, no, at alam na nila na hindi dapat ito nangyayari, mas madali na para even sa abogado na magsampa ng kaso. Kasi buo, hindi na uurog yung babae. Kasi dapat malaman din nila na
mangyari ito kung hindi nila ihihinto itong cycle of violence. Dalawa lang ang mangyayari. Either sila ang makapatay o sila ang mamamatay. At may mga kaso kaming ganyan na yung babae ang namamatay. Yun. Ano po ang... Sorry, binawakan ako sa flag, di ba, na siya ang pumatay. No? O 10 years siya na battered. Pero, tapos ang tinatanong sa sarili niya, ako na nga yung bugbog sarado, bakit ako pa yung nakulong ng 10 years? Pero 10 years din siyang bugbog. Pero at that time, wala pang vowsy. Yun ang kailangan. Nung umabot sa Korte Suprema, yun ang tinanong sa akin. Ano ang impact? Kasi pagka battered woman syndrome ka at mapatunayan yan sa psychiatric exam, wala silang criminal at civil liability. Kung merong battered woman syndrome. So, dumaan kami sa proseso na after 10 years, sasabihin lang pala ng Korte, anong implication ng Article Section 26 ng vowsy sa kaso mo? Sabi ko, dapat po mapalaya siya. Wala. Pero, ganun pa man, dumaan kami sa another 3, almost 4 years na para sa psychiatric exam. Kaya lang kasi, ayun ang tagal din nangyari yun Talagang nag-threaten din ako sa CIW, pati yung doktor, kasi yung scheduling. Tapos sasabihin ng CIW, wala kaming pamasahe, wala kaming sasakyan, para dalhin sa ospital, etc. Ang daming dahilan. Kaya umabot kami ng 4 years bago makumpleto yung report. Pero napakahalaga nung kasong yun, Leo. Hanggang ngayon, tinuturo ko yan sa criminal law class ko. So, Atty. Ted at Prof, simpleng tanong lang po, ano po ba ang parusa sa pananakit ng isang babae o asawa? Under vowsy. Marami kasi yung penalties depende dun sa action, no? Pero siguro kukonsultahin ko muna kasi alam mo naman ako pagka sa mga ganyan na mga penalties ay medyo may pahinaan na tayo, no? Pero ang pinakamataas, kung hindi ako nagkakamali, okay, naalala ko na, prison mayor. Okay, 6 years and 1 day to 12 years. Okay? So, prison mayor. Yung mga iba, prison correctional, ang pinakamababa is, prison correctional is 6 months and 1 day to 6 years. Yes. Ang pinakamababang penalty ay prison mayor. 30 days and 1 day to 6 months. Okay? So, yun ang pinakamataas. Prison mayor, which is 6 years and 1 day to 12. 12 years. Tama. Yan ang... Siguro, pagka ang violence pa ginawa sa buntis, yung maximum... Mas mabigat. Oo. Yun. Siguro before we go on a break, dun ba sa vowsy law, Leo, ito ba ay nakadepende dun sa yung relation of marriage? Meaning, yun bang babaeng, halimbawa, entitled magdemanda kasi binugbog siya, halimbawa, no? Or may violence exerted against the woman, economic or psychological. Kailangan ba silang kasal nung lalaki? Hindi kailangan ng kasal, no? Pwedeng asawa, dating asawa, o kaya naman may nakarelasyon siya itong karelasyon na ito, hindi lang naman yung one-shot deal na casual, no? Kailangan may continuing relationship sila na sexual o romantic, ganyan. O kaya naman sa tao na meron siyang, kahit na meron siyang common law child. Yes. No? At syempre, huwag natin kalimutan yung bata. Ngayon, yung bata, kay legitimate, illegitimate, biological o hindi, ibig sabihin pwedeng adopted, basta nasa kustodiya ng babae, pwede rin yung bata na yun na magsampa ng anti-violence na policy case. Okay, Prof. Siguro we'll pause for a short break right now. Pabalik po ang Usapang Kapa-Ted. Okay.
Ayan, welcome back po sa Usapang Kapa-Ted. Napapanood po tayo sa Signal TV Channel 1 at live din po tayo sa 1PH Facebook page at YouTube channel at Attorney Ted. At patuloy natin pag-usapan yung anti-vowsy law and Correct. violence against women and children. Pero ngayon may kasama pa rin natin si Professor Leo Battad, pero ngayon po makakasama natin isang doktor, isang medical doctor, Dr. Bernadette Madrid ng Child Protection Unit ng UPPGH. Gandang umaga, Dr. Bernie. Magandang umaga, kapatid. Ayan. Kasama din natin si Chi Bocobo. Hello po, Doc Bernie. Hello. Ayan, Actually, ang joke namin parati dito, dahil ito ay legal education show, si Chi ang aming law student. So by the time na matapos itong show, graduate na siya. Pero dahil hindi rin ako doktor, ngayong umaga ay magiging instant med student. Med student. Okay. At binabati natin pala, Attorney Ted, may mga nanonood sa Facebook natin at may mga katanungan din. Siguro bati lang tayo ng konti. Si JC Rojas, good morning po, watching from Parañaque. Hello, Attorney Ted and Chi Bocobo. Kindly greet your viewers, the ECQ girls. ECQ girls. At ito, meron tayong question from Camille. Attorney Prof. Leo, ayan. Kung ayaw po magreklamo ng complainant kasi natatakot, pwede po ba iba po ang mag-file ng reklamo? Opo, pwede po. Yung crime kasi yan, public crime na. Yes. So, kahit na sino, ang mahalaga ay may personal knowledge siya. Yun ang mahalaga doon. Kasi, at kaya, pati yung mga neighbors, kasi ngayon hindi mo pwedeng sabihin na ito ay simpleng private crime. Diba? Dati, pagka-private crime, yun lang offended party ang pwedeng magsampa. Pero, batay dito sa batas, pag vowsy, kailangan kahit na sino na may personal knowledge. However, kasi meron din tayo nung sinasabi na protective order, no? Yung barangay protective order, temporary protective order, at saka yung permanent. Pagka mag-a-apply tayo ng BPO o kaya yung TPO at saka PPO, pwede rin yung mga iba provided may consent yung offended party. Para lang doon sa BPO at saka PPO. Okay? Pero yung mismong crime mismo, pagsampa ng kaso ng vowsy, kahit sino, because it's a public crime, ang bottom line, kailangan lang may personal knowledge ka dun sa nangyari. Yeah. Linawin natin yung protective orders na sinasabi ni Prof. Leo. No? Ibig sabihin nito, pag nag-issue yung court ng BPO, nag-issue ng protective order rather, PPO or a TPO, no? Ibig lang sabihin nito, pinagbabawalan lumapit yung inaakusahan, no, na gumawa ng karahasan doon sa complainant, no, whether the woman or the child, no. So yung temporary protection order, ibig sabihin habang kasalukuyang dinidinig yung kaso ay hindi maaaring lumapit. Yung permanent protection order, ibig sabihin pagkatapos ng kaso at halimbawa sabihin ng korte nanalo na yung complainant, no, at talagang guilty yung akusado, ay maaaring gawin ng korteng permanente, hindi na siya maaaring lumapit. Yun yung ibig sabihin ng TPO at PPO. Okay. Sige. So let's go to Doc Bernie. Yes, Chi. Ayun, siguro overview lang muna from Doc Bernie of how big of a problem the violence among women and children is in the Philippines po. It's a big problem, very big problem. In fact, when we're talking about the different forms of abuse, no, physical, sexual, emotional abuse, we can say that 3 out of 5 children in the Philippines has suffered either physical abuse, emotional abuse, or bullying. At saka 1 out of 5 has suffered one form of sexual violence. And in at least 2 out of 5 cases, this child suffers not only one form, but a combination of pwede physical abuse and sexual abuse with emotional abuse, or lahat sila plus neglect pa. So that's why overall, we're talking about
millions of Filipino children suffering from child abuse. In fact, you can say as high as 25 million Filipino children has suffered one form of child abuse. Mhm. And particularly during this pandemic, during this lockdown, no? Paano yung mga anong naging sitwasyon nung, let's say, reports of child abuse or abuse against women? Because again, tinanong namin kay Prof. Leo to kanina, kumbaga pwersado sila magsama dun Yes. sa bahay kasi no choice kasi naka-lockdown, no? Meron ba tayong napansin dito na upsurge or in reporting or ano ba, what do our statistics say about this? Kung i-base mo siya sa reporting, actually ang reporting nag-decrease. No? Bumagsak talaga, hindi lang bumaba, kundi bumagsak. And our own interpretation of it is that hindi nag-decrease. Ang nag-decrease ang reporting kasi hindi sila makalabas ng bahay, yung perpetrator ay nadyan sa tabi nila. So paano sila makatawag at maghingi ng tulong? Kasi the usual also protectors of children like doctors, social workers, teachers, hindi din sila accessible during the lockdown. Sarado yung school. Right. Tapos sila pumunta ng ospital kasi baka ma-COVID sila. Tapos yung mga social workers were busy doing mga SAP, yung social amelioration program. So, wala talagang choice, yung mga biktima, kundi to stay where they are, stay at home. So, kaya the reports are really down. So, that's why our step is how to reach out, how to reach them. Yan ang problema. In fact, naalala ko, Chi, when we had very briefly, di ba, our guest from DSWD, we asked her, di ba? Yes. Oo. Kung paano kung may measures yung DSWD, for example, to address vulnerable sectors like children and women who suffer abuse during the lockdown. I think what she mentioned was there is a mechanism pero nag-aantay ng report. So, is this something that's confirmed na meron ba silang online channel ba ito? Pwede ba silang mag-report without their abusers, as you pointed out, Doc Bernie, knowing about it? Kasi nga, nakakatakot talaga. Oo. Sa ngayon, kami sa Child Protection Network, yung members namin are the women and child protection units that are in hospitals, both government and private. Private meron na rin. But we are hospital-based. So, learning from our experience during this lockdown, ang plan namin ay to have satellite barangays in the community now who will be working with us. Now, together with UNICEF, we are going to equip some barangays, not yet all, kasi trial pa lang namin kung how it will work, where we have identified 25 hotspot barangays pre-COVID. That's where the highest reports are coming from. And then we will equip these barangays with computer, with webcam, microphone, and train the barangay violence against women and children desk officers so that mayroon siyang telemedicine component at saka tele-follow-up din with the social worker and even with the police. And so we will see whether, because this is right there in the community, and we have trained the VAUC officers, whether this will help for us na ma-reach out yung mga batang nasa bahay. And of course, ito din yung mga barangay, kilala nila yung mga families. At saka sila din ang nagdi-distribute ng mga food, at saka yung mga SAP. And we will be having flyers, also having programs like parenting para din na prevention. Kasi yung nakikita namin probably tumaas, during this ECQ is the physical violence, number one. Whether it is the battered women or physical abuse,
And alam mo naman, very acceptable sa Pilipino ang corporal punishment. So baka hindi i-report. And we know that with this highly stressed situation, walang job, unemployment very high, walang pagkain, gugutom, everybody staying together in a small place. Ay, hindi ko nga alam paano ka mag-physical distancing sa one-room affair. So talagang mainit, it's summer. Alam mo talaga na it's ready, the violence is just ready to erupt anytime. So, knowing how to cope with that, at saka pati yung parenting, kung paano din mag-cope, kasi pwede rin yung behavior ng mga bata, baka sila din because of the situation, yung mga behavior nila napoprovoke yung mga magulang na in the first place, hindi rin marunong magdisiplina ng mga anak nila. So, in terms of prevention, marami rin dapat gawin. So, both intervention and having access to services, as well as prevention, dapat both bigyang pansin. Now, ang problema when we talk about reaching them is because limited nga yung face-to-face interactions dahil sa COVID. Siguro kayo rin napansin nyo ngayon na even for ordinary medical complaints, ini-encourage na ng mga doktor na magkonsulta ka through telemedicine, di ba? Yes, online. Everybody is trying to not to have these face-to-face interactions because of COVID. So we'd like to see kung meron na nga sa barangay itong capability with telemedicine, telecounseling, telefollow-up, whether that will increase also reports at saka helping all of these children right there kahit natatakot sila pumunta sa ospital. But all the women and child protection units are open, no? Bukas sila. Kahit PGH na COVID referral center, kami, yung child protection unit, bukas pa rin. It's just that yung mga tao natatakot, no, na baka ma-COVID. Although separate naman yung COVID area sa PGH, ilang wards lang yun on one side kung saan yung mga COVID patients. Doc, aside from yung economic aspect, at saka yun nga, yung kahirapan, tapos walang space and everything, pero sa perspektibo po ng abuser, usually what prompts this sort of behavior, itong violence against, let's say, women, at saka sa mga anak nila, saan ang gagaling yung ganitong klaseng behavior? Tapos, ipa-follow up ko na rin lang yung ano ang magiging epekto nito dun sa mga biktima in the long run. We also did actually a compilation, what we call a systematic review. Sa lahat na publish na research on child abuse and neglect dito sa Pilipinas, and from there, kinuha namin yung ano ba yung mga risk factors na para, you cannot say immediately na cause, pero ito yung probable na nagpapataas ng risk of abuse. So you have to look at it holistically, yung bata, yung magulang, yung komunidad, yung eskwelahan, even yung ating mga batas at yung ating kultura. Lahat yan all together, it's what we call a socio-ecological approach. No? Lahat ito nagko-contribute. So sa bata, for example, depende kung anong klaseng abuso yung ating pinag-uusapan, whether it's physical, sexual, neglect, iba-ibang factors yan. For physical abuse, if we look at the child, kunyari may children na may learning disability or may behavioral problems like very hyperactive, or those with lower intellectual capacity, those children are at higher risk, no? And when we look at the parents, kung yung parents themselves growing up, they experience this abuse also. Yung pagdidisiplina na they had growing up is puro din na sinasaktan sila. So ganun din yung ikokopyahin nila sa pag-deal sa mga anak nila. And if we look at the culture, accepted ang corporal punishment.
that is like the, yan yung gawain. Parang that's how it is. And then if you talk about the battered women, kung yung ating kultura ay tanggap din na pwedeng saktan yung babae, and nakikita din these husbands na sinasaktan nila yung wives nila, majority of them, nakita din nila na yung tatay nila sinasaktan din yung nanay nila. No? So, iba yung effect sa boys when they witness domestic violence. Iba din yung effect sa girls. Sa boys kasi externalizing. So, nananakit din sila. Sa girls, internalizing. So, later on, when they grow up, when they get married, there is a tendency to repeat history. Instead of avoiding, parang accepted na rin nila na ganyan talagang buhay eh. I mean, that's how... That's the normal. That's the normal. Yeah. So, some will think it's an expression of your masculinity, di ba? And then, isa pang nakita ko, I call it two sides of the coin. If you, on one hand, it's very good na children, are expected to respect their parents and to contribute to the welfare of the family. That's the good side. The other side of the coin, children are also expected to sacrifice. So, ano ngayon ang forms of the sacrifice if it's now the dark side? Pwede, with OFWs, isang anak pupunta sa abroad, magpakahirap siya doon, tapos siya ang nagbubuhay ng buong pamilya niya kahit isang barangay yun. Silang lahat walang trabaho, siya lang. Siya magpo-provide for everybody. And then we also see in online sexual exploitation, yung OSAEC, na even children as young as, even babies, are sexually abused online, and that the child, will not report it. If you're talking about mga 7-year-old, 8-year-old children, hindi yan sila mag-report because they feel that by doing this, they're helping the survival of their family. At saka yung mga magulang naman na sila yung nagtinda, ang kanilang namang rationalization ay para to sa aming pamilya. This is the only way na makasurvive kami. At saka nung ako ay lumalaki, ginawa din sa akin ito. Wala naman nag-rescue sa akin. I sacrifice myself. So I expect na ganun din yung mga anak ko. I mean, this is of course a simplistic way of looking. Pero that's really how it is, when if you're trying to understand how could one do this to their own children. Actually, if you think about it, yun nga, kanina, dun sa discussion namin with Professor Leo, VAUSI is not just a legal parang problem, it is also a social problem, economic, cultural. Pero just to get back to the legal side, and then also ask Doc Bernie on the medical side, Prof. Leo, paano mo ba papatunayan yung VAUSI, halimbawa? In its basic terms, if let's say someone comes forward with a complaint, what do you need? Ito ba ay maaaring gawin na hindi magtetestigo yung babaeng binugbog o yung batang ginulpe? Meron bang paraan na patunayan ito na hindi sila, ipipresenta kasi baka natatakot or ayaw humarap, And then siguro si Doc Bernie, after kay Prof. Leo, ano naman ang papel nung halimbawa mga dalubhasa sa, let's say, sa medisina, katulad mo, in helping towards that area? Yung kaugnay dun sa kaso, sabi nga natin, kasi it's a public crime, kung public crime, kahit sino na may alam. Ang problema lang kasi sa atin, parang takot tayong magsampa pag may nakikita tayo na violence kasi yung at the back of our mind, parang problema nila yan, sila yan. Kung yun nga, ang narinig yung mga katulad, sasabihin nila, kung sila nga, hindi nga nagsasampa ng kaso, ba't ka makikialam?
no? Yung siguro ma-educate natin yung mga tao na if it's a public crime, kahit sino, basta mayroon kang personal knowledge na napatunayan sa inyong mata, nakita mo, narinig mo, in all of the five senses, pwede tayong magsampa ng kaso. No? So, kasi ikaw mismo yung witness eh. No? So, ang importante lang sa kaso ay yung witness, at yung witness dapat credible. So, lahat ng sasabihin niya dapat ay yung kung ano lang yung nakita niya, kung ano lang yung nalasahan niya, naamoy niya, narinig niya, nahawakan niya. So, yung five senses, that's all that is needed. Ang mas malakas na kalaban dito ay yung idea na this is a private, private affair lang, huwag tayo makialam, sila lang yan. Even sa mga pulis, kumisan, malakas pa rin yung ganun nilang attitude eh. Pagka nagsampa, sasabihin nila, kasi private matter ito, wag na natin anuhan ito, o pakialaman, usapin lang ito na mag-asawa, etc. etc. So yun yung sa psychological sa other aspect, hindi pa sa legal. That's also cultural, di ba? That's also cultural for us. Pero si Doc Bernie, alam ko, madalas kang tawagin na witness sa court, no? I'm sure you've testified in so many cases. Yeah. Ano naman yung papel nung halimbawa, yung medisina, no? And here we're not limiting it to physical, no? Kasi sabi mo nga kanina, merong emotional effects ang vowsy. Gaano kahalaga yung mga ganitong testimony, scientific evidence, for example, in proving a vowsy case? For me, we also did a study on the legal outcomes of sexual abuse cases seen at the Philippine General Hospital Child Protection Unit. And nakita namin doon na that the conviction is higher if there are physical findings na, for example, in sexual abuse, if the doctor testifies na may laceration yung hymen, mas mataas yung probability na ma-convict. Pero pag in the beginning, normal findings were treated as if nothing happened. Pero ngayon, with also, with the Philippine Judicial Academy doing its own trainings for judges, naiintindihan na ng courts na actually in as high as 90% of cases sa sexual abuse, findings are normal kahit na there was penetration. Ako, I'm so very happy most of the time na makita namin yung mga decisions ng Supreme Court. Talagang naiintindihan ng Supreme Court. We're so happy. Naiintindihan nila ito. A difficult concept to understand for most people na kahit may penetration, ang hymen ay still what you would call as intact. That's why we don't even like to use the word intact because it connotes na walang nangyari. But in fact, that hymen is elastic. Yeah. And penetration can happen without causing any injury. No? So, ngayon naintindihan na yan, basta naka-training yung judge, talagang niya yan. Alam na alam nila yan. But the problem is, somewhere along the way, magkakaroon ng desistance. Especially when you're talking about a perpetrator na tatay or a perpetrator like pare, a priest, who is a man of God and is well respected. The pressure on the child is just so high na wag mag-testify at mag-sign nitong desistance. Okay, we don't have a lot of time left, but we have about 1 minute. Pero ito just out of curiosity and only if Prof. Battad and Dr. Madrid know. May difference ba in terms of socioeconomic status in terms of incidence of vowsy? Is it something that's we limited have to our research. The same national baseline survey on the prevalence of violence against children
Yung research na yan done with the Council for the Welfare of Children and UNICEF shows that socioeconomic class does not have anything. You know, in terms of prevalence, parehas lang. Parehas lang. Okay. Ang nare-report, kaya lang ang nare-report ay yung mahirap. Pero in actual prevalence, parehas lang. And we have yes, Leo. Agree na ako doon. Okay. I think kaya hindi nare-report sa mga mayaman kasi hush-hush ito eh. Kakahiyan sa family, etc. etc. So talagang tagong-tago yan pagka sa mga mayayaman. Okay. And we have run out of time. Yes, so nagpapasalamat tayo sa ating mga guests sa Atty. Ted. Of course, si Prof. Leo Battad ng UP College of Law at si Dr. Bernadette Madrid. Thank you of the Child Protection Unit ng PGH. Thank you very much. Bitin isang oras. Maraming salamat. At So dito po, natin yung viewers, meron tayong from Hong Kong, na Violeta, sila Mary Joy. Actually, marami sila na hindi pa natin nababate, but thank you for joining us. And maybe we can flash the hotline. Yes, this is the hotline in case for VAUSI issues, no? Sana po, wag kayong matakot, mga kapatid. Kung meron kayong alam na mga ganitong pangyayari, please i-report niyo po dito. Fina-flash namin yung mga numbers or mga hotlines na pwede niyo pong tawagan. Ayan. Okay. At dito po nagtatapos ang ating programa. Sana meron kayo napulot na helpful tips at bagong kaalaman sa ating isang oras ng usapan at talakayan. Muli ako ang inyong kapatid, Atty. Ted. At ako naman po ang inyong mapanuring kachika, ano man na eksena, Chi Bocobo. Magbabalik ang Usapang Kapa-Ted dito lang sa 1PH. Kami ang boses ng pinagkakaisang Pilipinas. Thank you.